Ang PSE Index ay tumaas mula 6,633.22 noong August 2021, hanggang 6,786.62 ngayong August 27, 2021. Ang performance na ito ay katumbas ng 2.31% na pagtaas sa index para sa isang linggo. Ang aming magical stocks ay tumaas din mula 633.13k pesos hanggang 657.54k pesos, katumbas ng 3.86% na pagtaas sa aming investment. Sa kabuuan, ang kinita ng aming investment ay tumaas mula 32.31k pesos hanggang 56.73k pesos. I-update namin ang 4 na batches ng magical stocks kasama ang 7 experimental magical stocks para sa video ngayong linggo. Bago tayo magpatuloy sa ating update at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming magical stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Ibinenta namin ang aming ikatlong magical stock noong nakaraang linggo. Nag-rally ang globe noong nakaraang linggo. Tumaas ito mula 1,760 piso bawat share sa 2,848 piso bawat share, o 45.31% na gain. Ang aming target ay nasa pagitan ng 2,250 hanggang 2,500 bawat share. Ibinenta namin ito sa 2,700 piso bawat share noong August 26, 2021, na higit sa aming maximum target. Nakakuha kami ng 45.11% o humigit kumulang na 16,938.3 pesos na kita. Kasama rito ang natanggap naming bayad sa dividend. Sa ngayon, naibenta na namin ang 3 stock na nakakuha ng lahat ng higit sa 30% na tubo. Ang kita namin sa kasalukuyan ay nasa 43%. Una natin talakayin ang performance ng November experimental magical stocks mula August 20, 2021, hanggang August 27, 2021. Narito ang aming worksheet para sa November experimental stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 16.94%, habang ang least performer ay LTG na natatalo ng -34.64%. Merong tayong 2 signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong November 2020. Ang PSE Index ay tumaas mula -7.48% hanggang -5.34%, tumaas ng 2.14%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula -10.83% hanggang -9.8%, tumaas ng 1.03%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa ibaba ng index na may gap na -4.46% ngayong August 27, 2021, na nagmula sa -3.35% noong August 2021. Talakayin natin ngayon ang performance ng December experimental magical stocks mula August 20, 2021, hanggang August 27, 2021. Narito ang aming worksheet para sa December experimental stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 7.1%, habang ang least performer ay LTG na natatalo ng -35.4%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong December 18, 2020. Ang PSE Index ay tumaas mula -8.79% hanggang -6.68%, tumaas ng 2.11%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula -9.25% hanggang -5.99%, tumaas ng 3.27%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 0.7% ngayong August 27, 2021, na nagmula sa -0.46% noong August 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng February experimental magical stocks mula August 20, 2021, hanggang August 27, 2021. Narito ang aming worksheet para sa February experimental stocks. Ang top performer ay SCC na tumutubo ng 30.13%,
habang ang list performer ay VLL na natatalo ng minus 17.73%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong February 19, 2021. Ang PSE index ay tumaas mula minus 4.23% hanggang minus 2.02%, tumaas ng 2.21%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula minus 1.34% hanggang minus 0.52%, tumaas ng 0.82%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 1.5% ngayong August 27, 2021, na nagmula sa 2.9% noong August 20, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng March Experimental Magical Stocks mula August 20, 2021, hanggang August 27, 2021. Narito ang aming worksheet para sa March Experimental Stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 29.8%, habang ang list performer ay FGen na natatalo ng minus 4.07%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong March 19, 2021. Ang PSE index ay tumaas mula 3.06% hanggang 5.45%, tumaas ng 2.38%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula 4.78% hanggang 11.23%, tumaas ng 6.45%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 5.78% ngayong August 27, 2021, na nagmula sa 1.72% noong August 20, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng May Experimental Magical Stocks mula August 20, 2021, hanggang August 27, 2021. Narito ang aming worksheet para sa May Experimental Stocks. Ang top performer ay AEV na tumutubo ng 15.97%, habang ang list performer ay MEG pero tumutubo ng 2.45%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong May 21, 2021. Ang PSE index ay tumaas mula 7% hanggang 9.47%, tumaas ng 2.47%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula 4.78% hanggang 8.73%, tumaas ng 3.94%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa ibaba ng index na may gap na minus 0.75% ngayong August 27, 2021, na nagmula sa minus 2.22% noong August 20, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng June Experimental Magical Stocks mula August 20, 2021, hanggang August 27, 2021. Narito ang aming worksheet para sa June Experimental Stocks. Ang top performer ay TEL na tumutubo ng 16.34%, habang ang list performer ay MEG na natatalo ng minus 5.79%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong June 18, 2021. Ang PSE index ay tumaas mula minus 3.18% hanggang minus 0.95%, tumaas ng 2.24%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula minus 2.64% hanggang 2.48%, tumaas ng 5.11%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 3.42% ngayong August 27, 2021, na nagmula sa 0.55% noong August 20, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng August Experimental Magical Stocks mula August 20, 2021, hanggang August 27, 2021. Narito ang aming worksheet para sa August Experimental Stocks.
Ang top performer ay MWC na tumutubo ng 3.11%, habang ang list performer ay LTG na natatalo ng -3.13%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong August 2021. Ang PSE index ay tumaas mula 0% hanggang 2.31%, tumaas ng 2.31%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula 0% hanggang 0.27%, tumaas ng 0.27%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa ibaba ng index na may gap na -2.04% ngayong August 27, 2021, na nagmula sa 0% noong August 2021. Narito ang aming worksheet para sa 4 na batch ng magical stocks. Ang top performer ay Glow na tumutubo ng 45.31%, habang ang list performer ay SECB na natatalo ng -3.5%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating magical stocks. Ang unang batch ay nasa taas ng market na may gap na 14.58% ngayong August 27, 2021 na nanggaling sa 15.69% noong August 2021. Ang pangalawang batch ay nasa taas ng market na may gap na 8.33% ngayong August 27, 2021 na nanggaling sa 6.49% noong August 2021. Ang pangatlong batch ay nasa taas ng market na may gap na 3.03% ngayong August 27, 2021 na nanggaling sa -1.11% noong August 2021. Ang pang-4 na batch ay nasa baba ng market na may gap na -1.28% ngayong August 27, 2021 na nanggaling sa -2.55% noong August 2021. Sa summary ng aming investment, ang unang batch ng magical stocks ay tumutubo ng 28.86% na nanggaling sa 27.4%. Ang pangalawang batch ay tumutubo ng 2.55% na nanggaling sa -1.43%. Ang pangatlong batch ay tumutubo ng 8.82% na nanggaling sa 2.28%. Ang pang-4 na batch ay natatalo ng -3.12% na nanggaling sa -6.61%. Sa pangkalahatan, sa aming investment na 600.82k pesos, ang kasalukuyang halaga nito ay 657.54k pesos, nakatumbas ng 9.44% na nagmula sa 5.38%. Mayroon kaming tumutubo na unang batch, tumutubo na pangalawang batch, tumutubo na pangatlong batch, at natatalo na pang-4 na batch. Iyan lang po para sa update ng ating mga magical stocks ngayong linggo. Salamat sa panunood. Sa susunod na linggo, ipagpapatuloy namin ang pag-update ng 4 na batch ng magical stocks at ang 7 experimental stocks. Quote, "I always define my risk, and I don't have to worry about it." Unquote, Tony Saliba. See you in the following video. Have a great day ahead.